tambay ha. Huwag mong kakalmutin to ha. Gago. Tayo na. Ikaw, bigat na. May meet upin ako ngayon. Para bumili ng pipe natin. Stock pipe pa rin tayo. So, ayan o. So, medyo matagal din ako nag-stock pipe. Actually, palit na ako ng pipe dati. Exhaust X6 na pipe. Kaso nagbalik ako ng stock, binenta ko yun. Bumalik ako ng stock. Di ko alam pero bakit. Parang nawalan kasi ako ng top speed dun sa exhaust X6. Kaya nagbalik ako ng stock. Ang binubomba ko na wala pa ring ingay. So, kaya ako bibili ng medyo malakas na pipe para for safety reason na rin. Ayun o. Diba? O, bomba na no? Wala pa rin tunog, diba? Hindi nyo rinig. So, meet upin natin siya ngayon. Dito lang din siya sa Valenzuela. Andun na daw siya. Mag-withdraw lang ako saglit. Ayun na siya. Aerox na blue. Yun ang Apido natin. Papi! Withdraw lang ako. Wala dong ATM. Sige lang, check ko lang. Yun o. Nice one. Salpak na lang naman no? Oo sir. Ito naman ang buhay. Kasi yung bolts ata, no? Mas maliit ata yung bolts na to. Hindi, meron naman ako dun. Okay na to, cheap. 1.6. Sige. Medyo mabilis ka nga Wala yung mga topic na ngayon sir Oo, holiday ngayon Holiday pa rin yata. 1.6 sir. Mura nga sa'yo yung iba, 1.8 nga. Naghanap din ako sa Binaba kasi namin yung presyo sir. Gawa kasi ng para mas mabilis, fast moving lang siya. Yun nga. Hindi namin, 1.8 talaga bentahan namin sir. Kasi ginawa namin 1.8. Para yung yung mga taga Valenzuela, hindi na pumunta rin ng Caloocan, oo. Ganun din sir Ganun din wag nang lalayo. Dito na lang. Salamat. Sige, thank you boss. So, meron na tayong bagong pipe sa Mio ay 125 natin. Actually, mura na nga siya. 1.6, 1.8 nga talaga yung bentahan. 219 na tong Apido. Apido lang muna tayo. Saka na tayo mag JBT pag nakaluwag-luwag na tayo. Pero grabe yung JBT. Pangarap ko talagang pipe yun sa Mio ko. Ibale. Pagkagising ko yun, agad ang ginawa ko alas 7. Mag-alas 8. Excited lang. Ganito talaga ako kahit dati pa kapag may gusto kong bilhin. Hindi ako mapakali hanggat hindi ko nabibili. Kakabit ko lang siya. Medyo nilinis ko na rin siya. Version 3. Stainless na yung kanyang elbow. Yan. Ngayon, isa-sound check na natin siya. Check the sound. Yun na natin kung malaking kaibigan sa kaibahan niya sa stock.
mas malutong na yung tunog niya. Hindi na tayo pipinahan ng mga sasakyan. Open. Holy shit. So ito yung tunog ng Apido Pipe B3. Avenue, mga sir. You know, pakita ko din sa inyo kung saan bumili si Motodek ng shocks niya para dun sa Tino niya, yung all-ins. Yan o, dito yan sa may Yayamanin tsaka Project FI. Yan, dito bumili si Motodek ng kanyang all-ins na shock para dun sa